guys, so welcome sa Web Pinpoint. Itong video na to is with regards to CSS and then i-transfer natin siya sa pre, uh, preprocessor, tinatag natin sass. Okay, so malamang lahat ng mga projects nyo ay ginagawa nyo for CSS styling. So basically pag napanood nyo itong video na to, malamang aalis kayo sa CSS and then mag-switch back kayo dun sa preprocessor, sa compiler na to. Basically, ang gagawin niya lang naman is gagawa siya ng isang bunch of applications or meron siyang, pwede kang mag-create ng variables and then i-import mo siya and then later on magagamit mo siya for exporting for CSS. So magiging isang file na siya ng CSS. Okay, so hindi kasi pwedeng diretso dun sa application na to. And this application is what we call sass. Okay, so yung sass, kung hindi niyo alam yung sass, pwede niyo puntahan yung sass-lang.com. Okay, so ibig sabihin niya is syntactically awesome style sheets. Okay, so basically ang purpose nito is magkaroon lang ng isang i-build na yung isang sass and then later on mag-create yan ng CSS file for certain series of processes. Okay, so start tayo, right? So una, dapat may install kayo na Node.js, okay, bago magamit yung sass. Okay, yung git bash naman is hindi naman to required, pero much better kung meron kayo. Kung iba yung ginagamit nyo, siguro gagamit kayo ng commander or ibang command CLI, pwedeng iba. Okay, so and then ginamit ko yung Visual Studio Code kasi it's very lightweight pagdating sa processing, and saka mo lang i-download yung kanyang mga plugins kapag kailangan mo lang. So let's work on the Web Pinpoint folder. So meron ako dito yung web dev and then start tayo dun sa 101. Oh no, burahin muna natin itong mga to, I guess. Okay, so start tayo dito. So I'm gonna punta ko dun sa git bash and then i-open ko siya ng code dot para ma-open niya yung folder na yan. Okay, so basically ito yung na-open na folder. Okay, so i-try natin siyang gumawa tayo ng isang application with regards to this one. Okay, alisin natin ito. Hindi natin ito kailangan. Okay, so sa development ng sass, pwede akong gumamit ng command lines. Pwede akong gumamit ng CLI, and then pwede akong gamitin yung npm o non-modules. Pero this time, hindi ko siya gagamitin kasi I guess mas magandang i-implement para sa mga nagsisimula yung GUI. Meron naman kasi GUI, pero kung aware na kayo dun sa GUI, medyo tinatamad na kayo sa GUI, pwede kayong gumamit ng CLI. Okay. So basically, yung CLI is medyo may setup lang siyang ganyan. Medyo may mga babaguhin lang. Pero dun sa may GUI, nandun na lahat, kumbaga i-run mo na lang siya and then you wait for certain period of time tapos mag-compile siya and then it will become CSS file. Okay, so ang gagawin ko, hanapin ko sa internet yung GUI. So maraming compile ng CSS from sass into different from sass to CSS. So pwedeng, actually marami yan hindi lang siya sass, merong tinatawag dyan less, meron dyang stylus, and then meron dyang post CSS. So, depende kung alin yung gagamitin niya doon. Pero I prefer to use sass. Okay. Kasi yung this time, hanapin natin yung yung KOALA. I'm sorry. KOALA. Hey, what's happening?
Okay, pwede yan sa Linux. Actually, ginamit ko siya sa Linux, pero mas preferred akong gamitin yung CLI. So, yung command line interface. So, KOALA for CSS. Okay, ito. KOALA CSS compiler. And then, KOALA AGI. Yan. So, ang gagawin natin for Windows, download lang natin tong KOALA. And then, siya yung mag-build up ng ating sass or less or whatsoever. So, kung less yung gagamitin nyo, mag-less kayo kung sass is sass. Right? So, medyo malaki yung file natin. Ayan. Let's try to, after downloading nito, start tayo ng development. Right? So, habang nag-download siya, gawa muna ako dito ng isang HTML file. Okay. So, index.html. And then, inside that index.html, so, syempre, mag-generate ako ng HTML. Then, yung HTML5. Okay. So, naka-emit naman ako. Anyway, pag mag-install, wala kayong emit, pwede nyo gamitin or pwede kayo mag-install ng emit. So, punta kayo dito. Okay. Extensions, Control-Shift-X. And then, hanapin nyo yung extensions na gusto nyo. For example, gusto kong hanapin yung emit. So, sa emit, nandyan naka-install, meron ako naka-install na emit dito. So, ito yun. So, yung emit dyan is, ginagawa niya is, mag-create siya ng abbreviations, tapos, kutawagin niya yung mga codes na yun, and then, ipapopulate niya yun para sa'yo. So, kung gusto niyo mag-install ng iba't ibang extensions or plugins, pwede niyo gamitin dito. So, let's say for example, gusto niyo gumamit ng uploading sa inyong remote website. So, pwede niyo gamitin remote server, FTP, tapos hanapin niyo, FTP, tapos hanapin niyo yung alam niyo na medyo maganda. Basahin niyo muna yung mga descriptions nila. Right, so and then later on, madali siyang integrate. Meron din naman dong paggamit ng ng JSON file, pwede mong i-edit doon. Okay. Now, tapos na yung ating KOALA. So, install ko na lang siya. Okay. So, since meron na tayo nito, after na mag-build up natin yung CSS, after na matapos yung CSS na yun, or magawa na siya into one. Kasi gagawa tayo ng maraming files ng sass, and then i-compile niya yun sa isang CSS. Okay, kumbaga, magkakaroon ng isang centralized na puro sass lang siya, tapos magiging CSS yun, isang file lang ng CSS. So basically, ito yung concept ng sass. So from different pages, so meron siyang iba't ibang files, and then gagawin niya, okay, i-convert niya into sass, pero actually hindi yan .css, that's supposed to be .scss. Okay, so yun yung extension ng sass. So and then gagawin niyang sass, and then eventually i-convert niya yun sa isang CSS file. So pansin nyo, ang daming nakalagay dyan na scss file or sass files, and then i-convert niya yun into single CSS. Okay, so kaya mas neat yung code. Aside from neat yung code, ay mas mabilis siyang i-load ng system kasi isa lang yung file na hahanapin niya. Alright. Okay, so tapos na mag-install, in-start natin yung KOALA. Add natin yung folder dito, yung ating project folder. So, eto yun. Before tayo mag-start, gawa tayo ng isang folder. Okay, o dalawang folder dito. So, meron dapat tayong scss, nakahiwalay dapat sila. And then the other one is CSS lang. Right? And then balik tayo sa KOALA. Okay? So, lagyan muna natin siya ng file. Okay, kasi mag-create niya ng mapping. So, app.scss. So, itong app.css na yan, automatically pupunta yan doon. Okay, so walang file dyan, pero yung KOALA yung gagawa niyan. So, punta tayo dito. I-add natin yung folder natin. Punta tayo dun sa scss. Okay? And then, ito lang pala. Okay. Pwede ito. Dito na, okay. And then, pansin nyo, may nakalagay dyan, app scss. Pero supposed to be dapat hindi ito dito. Kaya alisin natin yan mamaya.
kasi automatic nag-create siya. So, right click natin and then set output path. Okay, so pabalik tayo, punta tayo sa CSS. So, pangalanan natin siya ng app.css. So, basically, yun yung output path niya. So, once na nag-compile tayo, alisin na natin ito, hindi natin ito kailangan. Yan ay automatically generated kanina. So, once na nag-compile tayo dito, you click on that and then compile. Pag ginawa natin ng auto-compile, automatic mag-compile na doon. So, pansin nyo, pag click natin to, pag kinumpile na natin siya, wait, let's compile, and then success. So, meron siyang app.css. So, nandito yung, dito mapunta yung lahat ng CSS. So, mag-work, hindi na natin to kailangan KOALA na to once na na-set up natin siya. So, kung naka-auto-compile yan, pag meron kang changes na ginagawa dito, automatic, makikita mo na agad siya dun sa app.css. So, let's try. Tingnan natin to. Minimize muna natin. Tapos, click on app. Then, let's say, for example, gawa tayo ng body. Right? And then, dito sa sass, may tinatawag dyan na nesting. Kasi pansin mo, dun sa application natin, where's the KOALA? Okay. So, pansin mo, sa application natin, nakalagay dyan na nested. So, dito sa SCSS, pwede ka mag-create ng nesting. So, sa nesting natin, for example, inside body, kunyari, gawin natin ganito. Dito, sa loob ng body, meron akong tinatawag na, let's say, ito yung header. Yun yung class. So, pag ginamit ko yung that, is to say na yun ay class. So, header, and then enter. Okay, so alam na natin na meron siyang class na header. So, basically, yung header class ay nasa loob ng body. So, sa CSS, sa sass, ang gagawin natin dyan is body, ilagay natin, i-wrap up natin sa loob ng body yung header. So, that header. Kasi ibig sabihin nun, na nakalagay dun sa loob ng ating HTML is yung header na yan nasa loob ng body. So, same dito. So, naka-nest siya sa loob ng body. Okay, so let's say for example, gawa natin siya ng top is 0 and then height is supposed to be mga 60 px. Okay, so lagyan natin ng background. Okay, tingnan natin to. Ano tayong bago? So, mangyari dyan is magkakaroon niya ng isang header file, right? So, pansin nyo, sa CSS, automatically meron ganyan. So, nakalagay na dyan is body, and then that header. Diba? So, sobrang bilis siya, kasi hindi mo na kailangan gumawa ng CSS dyan. Dito, ang code mo lang is ganyan lang. Okay? Kung gagamit ka ng CSS, ang gagawin mo pa rin code dyan is yung normal na CSS, wherein magkakaroon ka ng sobrang daming mali. Okay? Dito, hindi mo kailangang magkaroon ng sobrang daming errors kasi automatically i-check naman yan ng compiler kung merong problema yung ginagawa mong code. Dati kasi pag nagko-code kayo or tayo, hindi natin ma-identify kung merong mali yung CSS natin, right? So, kung gagamit kayo ng compiler, ma-check niya kung merong problema yung CSS. For example, gawin natin to ng header dito. Header header default. Okay. Gawin natin mali yung spelling. Background dash color. For example. Okay. So, let's try that one. I-save natin siya. And then, let's take a look on ano nangyari dito. Okay. So, basically, walang bakit? Hindi niya chine-check. I don't know. Okay. I-turn on ko yung debug info. Right. And then, okay ka siya. Let's try it again.
Oh, hindi siya okay. Try ko ulit. Ba't nag-success yun? Hindi dapat mag-success yan. Well, anyway. Anyway, so basically, ang gagawin nung CSS natin or ng sass is i-compile na yan into single CSS file. Okay, so paano natin gawa ng compilation yan? Say for example, marami kang ginagawang variables, and then kasi minsan ito hindi na ganyan kasi paulit-ulit naman tong mga to di ba? So repetitive tong mga values na yan katulad ng color. So instead na ilagay mo siya sa ganyan, gumamit ka ng variables. Okay, so mag-import tayo. Ito yung pinakang page natin, yung pinakang ini-import natin lahat. So ang gagawin ko is create ako ng isa pang file ulit, and then yung prefix nalagyan siya ng underscore. Okay, so underscore is ini-ignore niya ng CSS, ng sass kapag i-import mo na siya, alis mo na yung underscore, pero tatawagin niya pa rin yung file. So say for example, lagyan natin is variables variables.scss. So make sure meron siyang underscore. Okay, so isa pang file ulit, let's say for example ito ay yung body.scss, and then this code, ilalagay ko tong code na to dun sa loob ng body. And then what I will do is create ako ng variables dito since ito yon. Okay, so ang gagawin ko is i-copy ko muna to, tanggalin ko tong ano na to, and then i-change ko siya ng let's say bg til. Sa variable names, mag-set ako ng variable name. So start siya ng $sign and then yung variable name na ginamit ko, so bg til, and then equals, and then yung value. Okay, so yun yung pag-setup ng variable. Kaya nga sabi ko kanina, halos pareho siya ng pag-setup sa PHP kasi yung variable name is ganito. So kaya mas ginamit ko yung sass. This time, balik tayo dito. Okay, so pansin nyo, meron tayong sa loob ng body, meron tayong ganito. Okay, so balik tayo sa variable names. Kung gusto nyo magdagdag pa ng iba, okay, so let's say for example red. Okay, so ginamit itong red. Baguhin ko na lang. Okay, so meron tayong red. Pag tinawag mo yung variable na yun, automatic ito yung magiging magiging code. So dito, let's say gawin natin yung background ng body is red. So gawin natin background dash color is red. So pansin nyo, hindi yan mai-import kasi wala tayong hindi yan na-import kasi hindi ma-recognize yung red kasi hindi kailangan kasi natin ma-import yon. So para pangkalahatan, pwede natin gawin na ganito at import, and then ilagay natin dito yung variables. So hindi mo na kailangan yung CSS or SCSS kasi automatically nasa loob tayo ng SCSS file, and then hindi mo rin kailangan underscore kasi i-import natin siya, ginamit lang natin siya for referencing. So ayun, so since ganito yung gagawin, pwedeng ganyan yung gagawin, pero much better kung gawin natin siyang ilagay natin sa isang file. So let's say ilagay ko muna, i-initialize ko muna lahat ng variable, so at import, and then ilagay ko dyan yung variables, and then saka ko ilagay, import ko ulit yung body kasi ma-inherit niya na yung lahat ng variables na meron dun sa variables na to. So pag tinawag mo yung variable na red sa loob ng body, automatically makukuha niya yun kasi nasa taas naka-initialize yung variables dito sa taas. Pag ginawa mo sa baba yan, it won't happen kasi nga hindi pa na-initialize yung variables. Same with programming languages na kailangan mong i-initialize yung variable na yun para makuha niya yung value. So basically ito yun. So pwede ka pa rin mag-add ng code dyan, pero since ito yung pinakang centralized na app na ilo-load niya lahat, ayun, so something like that. Aside from the body, for example, meron ka pa ulit sa loob ng header, pwede ka mag-create ng nesting dyan. So pwede yung
let's say sa loob ng header magkaroon ka ng span, let's say span, and then meron siyang class. So pag yung span niya ganyan, tapos nasa loob, kumbaga inline with the span, ay meron siyang class, lagyan siya ng ampersand, and then that, ibig sabihin ng ampersand is kasama siya ng span, inline siya ng span. So ampersand dot referring to class. So say for example, gawin natin tong alert, okay, and then sa loob niyan, lagyan natin ganyan. So let's say padding is 10px, okay, and then the color of the text is let's say red, gamitin ko ulit yung red. So something like that, kasi pwede natin gamitin na yung variable name na red kasi nasa taas naman yung variable declarations natin, okay. So kung magdadagdag ka pa ng iba pang file, say for example gawin natin to ng let's say panels.scss, sa loob ng app CSS ulit, ilagay ulit natin yung panels, okay. So pwede namang dyan na yan, okay. So that's it. And then dito maglagay na lang tayo ng codes. So say for example, gawa tayo ng card o panel, and then sa loob ng panel meron tayong tinatawag na panel header, and then merong panel, for example parang bootstrap ang gagawin natin, panel body, okay, and then inside we have panel footer, just like that. So mangyayari dyan is pwede ka mag-create ng declarations dito. For example, maglagay ka ng padding, then 10px. So pwede mo ilagay sa variable para hindi man paulit-ulit, para generic yung lahat, yung variables mo. So pwede ka rin mag-set ng variable name dito. Say for example, padding is 10px, okay. So pwede natin tawagin dyan is padding, and then padding is yung variable name na padding, okay. Pwedeng ganyan. So para hindi ka magpaulit-ulit. Now pero mas maganda pa rin ilagay natin to sa isang variable dun sa loob ng variables natin, instead na ganyan gagawin. So basically lagyan natin to ng code. Let's say for example, lagyan natin ng color is red ulit para hindi tayo paulit-ulit. So again, color is red. So lahat yan, yung color ng text nito ay magiging red, then color is red, okay. So pag tingnan natin yung apps CSS natin, ayun yung code na ginagawa niya. So may mali, I guess may mali nga. Alisin ko yung debugging, medyo pasaway itong debugging natin, okay. So ito yung code na ginawa natin. So kung mapapansin nyo, okay. Okay, so tama yan kasi ito yung code na ginawa natin. Meron tayong background color para sa body. Kung napansin nyo, hiwalay sila. And then meron yung para sa body and then the header. Ito yung code nya. And then yung para sa span. So sinusundan nyo yung lahat ng path kung saan ilalagay yung dapat. Kasi dito, hindi ka maliligaw kung asan ka na nag-code. Alam mo kung yung part na yun is para sa header. Alam mo yung part na yun is para sa span. Alam mo yung part na yun is para sa alert. Now, this time, i-import natin yung CSS na yan. So, ang gagawin lang naman natin is to link .css. Okay? So, from the styles, gawin natin css/app.css. So, hindi mo pwedeng gawin tong i-import mo yung app.css. Hindi pwede yun kasi itong sass na yan is compiler lang, and then yung CSS talaga gagamitin natin. So, gawin natin. So, meron tayong header naman dito. Double R pala yan. So, ang gawin natin is, let's say, web pinpoint. Okay. And then, buksan natin siya sa browser natin. Okay.
Right, so napansin nyo, ito yung background na sobrang sakit sa mata. Alisin natin. Okay, so gawin natin siyang, let's say, WS. Palitan natin yung variable name, gawin natin siyang WS. Ang value niya is white smoke. Okay, so let's try it again. Ayun, so medyo yan. So dito dun sa body, so pwede tayo maglagay pa ng ano, say for example lagyan natin ng margin is 0. Okay, so para mawala yung yan, magganyan na lang siya, magdiretso ng ganyan. So basically yan yung procedure. And then para magkaroon siya ng space dito, ayan, so lagyan natin siya ng padding. The padding should be mga 10px I guess. So kung yung padding na yan, pwede nyo gawin yung variable din, pero hindi kayo magpaulit-ulit ng pag-create ng variable names. Okay, refresh and then magkakaroon siya ng padding. So I guess ayoko mag sobrang elaborate na yung sass. But then most likely ganun yung gagawin for the entire application. Kung napansin nyo, nilink ko na naman yung CSS, and then you're good to go kasi gagawa ka lang ng code mo para dun sa CSS. So basically hindi ka mag-work on sa CSS, huwag ka maglalagay ng code dyan, but instead maglagay ka ng code dito sa mga to. Okay, pwede mo siyang i-compile into one. So madali lang siya, sundan nyo yung video and then makukuha nyo yung concept niyan. Okay, so that's all I guess na nakatulong ako sa project nyo, although maliit man siya or malaki. Kung hindi nyo pa alam yung CSS with sass, you better start with sass kasi, or other styling, kasi mas mabilis makapag-create or mas ma-optimize yung time nyo, or mas ma-minimize yung time sa pag-develop ng isang application. So kung nakatulong ako, I guess subscribe kayo, and then para makapagawa ako ng video na katulad nito. So marami pang pwede nating pag-usapan regarding sa sass and then sa CSS or other type of preprocessors. So marami pang techniques na ginagawa dito, and then pag-aralan natin kung ano pa pwede natin. Maraming salamat.